Sa di lang ta mabara. Kabuan gisno gwapo no wag mo onda nakunawan ang duty ay pasak na yung lawas ba wag gisno nga ning pistihan Pwede rin mo pasagdan diha. Malanay ra man mag-loading pa matagrahe. problema kan kita mo pero Uber wala sa karganda asa ko may butang may uban puno ako ng ulo Balik dito siguro. Magwanta. tanda mag maugan Balik na punta sa Friday. Balik na punta sa sa ilang plano ibutang ko na sa kanbik ayo auto Ha? Kan ko nyo sama nung ditakan ng langit-langit. mao na di aro Balik na punta. Ay butang. kanbik Anong kanbik? Dapat kung bakanting kuha wala na bakante yan dito sa mo gali ko na ko magbibit tari niya ang puti Di, Peter Sari. Hurto, puno-puno naman to. ano nga day Oh. mao lagi pagkuan sak niya na pagtanan di sakto at buwan di start ko sakto niya na problema tagkan tansok mga buwan dili mapuno na kayong ulo sa Ako'y kuha na strap. iba Wala siguro gawawas ang truck. Kaya nga napuno man sila. Huwag at tayo sa sila. Masanay ng puno na. Yung strap ang hikuha na na. So, ng bulsa na upan. Hmm? Dali sila na wala. Hmm. Puno na nung sa ilo nung Kating mo dekalan dali. Puno na noon. ano ko to pilot Pwede rin. Mura naman ako ta pilot ko. Kay Orang guna ng tanaw mong ulit ko sa kamay. dili man kayo gahi tor. Kaya naman yun. Mura nasa langit ba? Masa ko dito ala ako Hmm. wala ang dos Grabe ka puti ba? Puti ka nga. ito oras ni dito ni 00 Wala mo guna igo ang rombo sa kuan good, course line good. Munang ang itiin na to dili mao. Hmm. sa ako Nakuha naman ta na nilayo na ta ba? daot na Ano ito rin ang may rito? ha Simsimbipor. Simsimbipor minulok ka. Concho tag icebreaker assist. Tirada niya oh. Ang sugang dagan eh. Madilim pa sa labas.